Magandang magandang gabi mga kaibigan, mga kapatid at mga kababayan. Nais po nating talakayin ang isyo tungkol sa panawagan po ng uh, ilang U.S. Senators at ng members ng U.K. Parliament o United Kingdom Parliament na palayain daw po si Senator Laila De Lima. Ano po ang ating paninindigan sa isyong ito sa gitna ng panawagan ng mga politiko sa ibang bansa tungkol sa pagpapalaya kay Senadora De Lima? mga kab bigan kababayan, at mga kapatid. Para sa atin po, ito ay direktang pakikialam ng mga nabanggit na bansa sa ating panloob na problema. At ito po ay hindi natin papayagan. Hindi po ta dapat tayo magpadala sa mga politikong ito na nagnanais na palayain si Senador Dilima Lima. Sapagkat alam po natin na wala pong dahilan upang ating sundin ang kanilang kagustuhan. Tayo po ay isang malayang bansa. We are sovereign state. That no other countries can tell us what to do. Especially with, the, with respect to this kind of uh, case which the is facing. Hindi po ito kasong political. Iba po ito kaysa nangyayari ngayon sa Myanmar kung saan yung kanilang elected president ay ikinulong ng ng uh, mga military na nagkodita, So, dapat iyon po ang pakialaman nila. Because that is a political issue. Pero itong kay dilema po, ito ay droga. Ngayon, ang sinasabi po nila na politically motivated. Well, Perception po nila yan. Hindi po pwedeng uh, paniwalaan po natin yan. Tayo po ay hindi under o hindi po tayo nasa ilalim ng United Kingdom o ng Amerika. Mayroon po tayong sariling justisya at dumugulong po ang hostisya sa kasong ito. Kaya po siya nakakulong sapagkat nakitaan po siya ng probable cause o prima facie evidence na yung kanyang kaso po ay unbillable. So nakakulong po siya. Proseso po yung legal sa ating bansa na hindi pwedeng pakialaman ng mga taga ibang bansa. Katunayan po sa tatlong demanda di umano na kinakaharap ni Dilima na dismiss na yung isa. So nagpapakita po yan na gumugulong ang hostisya. At itong kaso po sa druga na kung saan sangkot dito si Senadora Delayle or de Lima noong siya po ay DOJ secretary noong panahon ng panahon noong panahon ng administrasyon ni Benigno Aquino III kung saan si de Lima ang secretary ng Department of Justice ay isa pong seryosong kaso ito, sapagkat meron po itong kinalaman sa Kruga na kung saan di umano. Si Dilima ay tumanggap ng malaking pera mula sa mga drug lords na nakakulong sa Muntinlupa. Sa Bilibid. Anyway, yan po ay under trial. Kaya hindi po yan pwedeng pakialaman kahit na ng Pangulo dito sa Pilipinas, how much more ng ibang bansa. Kaya ito po ay hindi maaari. Hindi po tayo mapipilit. Sa bagay po, wala namang dahilan para ito ay maalarma. Kailang po Diba natin ito sapagkat ginagamit din itong political issue ng mga opposition kung saan kanilang sinasabi na ang international community ay talagang nananawagan para sa kalayaan ng sa sapagkat mayroong political persecution sa ilalim ng pamamahala o sa ilalim ng administrasyong Duterte laban sa mga opposition. Yan po ay hindi totoo. Kaya po natin ito binabanggit sapagkat kung atin po itong pababayaan, magkakaroon po ng impression Natotoo yung sinasabi ng mga taga-ibang bansa na yan. Kaya binabaliwalaan natin ang ganitong isyo. Hindi po. Wala. wala pong katotohanan at walang legal na basihan ang kanilang panawagan sa ating gobyerno na palayain si Senadora Dilima. Bakit po hindi po political issue ito? ito ay isyo tungkol sa droga. Sapagkat sa totoo lamang po, ng panahon ni Pinoy, marami pong matataas na opisyal ang nasangkot sa droga. Mga mayor, gobernador, congressman, mga kamag-anak ng mga politiko na matataas ang posisyon sa gobyerno. Ganon po kalala ang sindikato ng droga sa Pilipinas, lalo na po noong panahon ng dating administrasyon. Kung saan nga po mismo si Dilima, kaya po siya nakakulong ngayon sapagkat nakitaan po siya ng probable cause ng ating mga prosecutors at ang huwis na mayroon po siya, na involved po siya sa kalakaran ng droga sa bilibid. Bakit po ang bilibid po ay directly under ng DOJ sa ilalim po ng pamamahala ni Dilima noong panahon yun bilang DOJ secretary. Ang nakita naman po natin nung nagkaroon ng investigasyon, hearing sa Senado, kung ano ang mga sinabi ng mga testigo laban kay Senador De Lima. So, ito pong panawagan ng UK Parliament at ng ilang US Senators. Ito po ay direktang pakikialam sa panloob nating problema at hindi po ito kinikilala natin at lalo pong hindi natin sinasangayunan ito. Anyway, ang kaso po ni Dilima ay nasa korte, so hayaan po natin gumulong yan. Sabihin po nila na walang hustisya sa Pilipinas, katunayan po na dismiss na po yung isang kaso. So kung mayroon pong paninikil sa karapatang pantao sa bahagi ng ating Pangulo laban sa mga oposisyon, edi eh di sana po hindi eh na dismiss yung isang kaso na yun. Pero katunayan po na na-dismiss, ibig sabihin po ang hukuman ay mayroon pong kalayaan na magpasya on the merits of the cases while before them. Kaya, itong panawagan pong ito ng Parlamento ng United Kingdom at ng ilang senador ng Amerika ng Estados Unidos, inuulit po natin, we look at this as an interference of the Philippine internal affairs. At hindi po natin ito kinikilala. Ngayon, ang nais nice po nating tingnan, mayroong bang mas malalim na dahilan sa mga panawagang ito, particular po ng Amerika at ng United Kingdom, sa tingin po natin mayroon at ano po ang nakikita nating dahilan? Politika po. Hindi lamang internal politics or domestic politics ng Pilipinas. Bagkus it is international politics. Sa atin pong paniniwala may kaugnayan dito ang isyo ng West Philippine Sea na kung saan ang Amerika at ang England at ang United Kingdom ay mayroon pong napakalalim na interest sa isyo na ito. Bakit? Sapagkat alam po nila ng China is becoming a world power. At ito pong West, China, West Philippine say issue ng kung saan it appears na po ng China na kunin ito ito po ang simula o stepping stepping stone ng China upang makilala po siya bilang isang world power na hindi kailanman pwedeng payagan ng Amerika at ng United Kingdom. Hindi po nila mapapayagan yan. They won't allow China to become a world power by first acquiring the West Philippine Sea and the, and the Philippines, including the neighboring countries. Kailangan po utuli ng Amerika at ng United Kingdom ang umuusbong na sungay ng China bago pa sila nito lamunin bilang isang Asian Supreme Power. Ito po ang katotohanan. Kaya nais pong putulin ng United Kingdom at ng Amerika ang pausubong na sungay ng China. Ngunit magagawa lamang nila ito kung ang Pilipinas bilang isang may direktang bilang isang bansa na mayroong direktang involved o kaugnayan sa isyo sa pagkateritoryo po ng Pilipinas ang pinag-uusapan dito. Kailangan po ang basbas ng Pilipinas upang payagan ang Amerika at ang United Kingdom na makialam sa isyong ito. Hayaan silang malayang pumasok dito na siyang humarap sa huma, na siyang haharap laban sa banta ng China. Ngunit ang ating pong kasalukuyang Pangulo na si President Duterte, dahil ayaw po niya na maulit ang nangyari ng World War II kung saan in the war between Japan and the United States of America in that World War II the Philippines had become the battleground so ayaw po ng Pangulong Duterte na maulit po yan na kung magkakaroon ng digmaan between the US and China with the United Kingdom fighting in the side of the US definitely po the Philippines will become the primary battleground of this giant countries fighting against one another so ang ginawa po ng ating pangulo between America and China, our president decided to join with China by making friends with China instead of being closer to the U.S. At ito po ang hindi matanggap ng Amerika at ng United Kingdom. So itong mga issue po na ito, na pagsuporta nila sa opposition particular ang kanilang panawagan na palayain si Senator De Lima ito po ay intended to malign siraan po ang ating pangulo as a prelude to oust him as a president nang sa ganon po makaupo si Lene Robredo bilang Vice President for Robredo to succeed the President at kung maging Pangulo po si Robredo lahat po ng gusto ng Amerika ay magagawa po nila sapagkat magiging tuta po ito si Robredo po ay magiging tuta lamang ng Amerika at ng United Kingdom kaya ang gusto po talaga ng mga ito Eko Kodita si Pangulong Duterte. At ang ginagamit po nilang issue against the president is the issue on human rights. Kaya nga po, ang UN o ang International Court of Justice, yung Criminal Court of Justice, ay nagpalabas po ng pronouncement that there is basis to believe that the president has committed crime against humanity specifically on his war on drugs So ito po is uh, itong mga pronouncement po na ito panawagan na ito ng UK Parliament at ng Ilang senador ng Amerika. Ang senador ng Amerika. Ito po ay isang uh, this is to renew their uh, campaign to oust President Duterte. Siyempre po ginagamit lang isyo. Yung isyo ng human rights. Dahil wala po naman silang ibang magagamit na isyo. ...against President Duterte. So, ito pong magkakulong ni Senadora de Lima ang kanilang uh, nakikitang maliwanag na isyu upang sila ay magkaroon ng dahilan para makialam sa internal affairs ng Pilipinas but the uh, the lying motive yung pinaka ano po motibo talaga nito ay hindi para tulungan si Delilah o si Delima bagkus ito lang po ay ginagamit din nila si Delima upang may sagawa may sakatuparan nila ang kanilang evil motive of ousting the president on the issue of human rights. Sapagkat pag natanggal po sa Malacanang ng ating Pangulo, Papalit Sir Robredo, then makakapasok na po ang American and United Kingdom forces in the Philippines to directly face the Chinese in the West Philippines, Nandyan po ang eringan all the time. Pero limitado ang galaw po ng U.S. o ng European uh, forces sapagkat hindi po nagbibigay ng pahintulot sa kanila ang Pilipinas. Ang Pilipinas lamang po kasi ang magagamit nilang water and land base for their armed forces against China sa ngayon. Kasi gusto na po nilang mag mag-prepare. Alam po ninyo ang Amerika kasi in the first place nabuhay po sa gira yan. Gusto po wala silang pakialam kung mamatay tayong lahat magkagira. Ever since ang hanap buhay ng Amerika ay gira. Kaya nga nag -pro ito ng gira sa iba't ibang bansa. At ang Pilipinas is the best target at the moment because of this Chinese, uh, Chinese aggressiveness over the West Philippine Sea. So ito po ang tunay na dahilan ng mga panawagang ito ng Amerika at ng United Kingdom napalayain sa si Dilima. Yung isyo po na ito. Katunayan po, nang minsang sinabi ni Pangulong Duterte na kung gusto ng Amerika na ituloy ang BFA, kailangan magbayad sila. Sapagkat sila naman ang nakikinabang dito. Ngayon po, anong ginagawa ng Amerika? Sinasabi na, okay, sige. Yan ang gusto nyo. Magbabayad kami in terms of assistance. Kaya ngayon, di umano, nakahanda na. They are uh, de defining what, what assistance should be given to the Philippines in exchange of the BFA continuation. Ano po ibig sabihin yan? the America cannot afford to to let go the Philippines. Wala po silang arm base dito sa Asia except the Philippines. At alam nilang hindi po nila kayang maniobrahin ang ating Pangulo. Because between the two evils, the uh, Philippine president and the person of President Duterte has chosen China being to his judgment the lesser evil. Yun po. At masakit ito para sa mga kanok at sa mga taga Europa specifically the United Kingdom. Because sa tingin po nila with President Duterte being uh, the head of the, the chief executive of the Republic of the Philippines, hindi nila magagamit ang bansang ito laban sa China na dapat na kanilang pinaghahandaan. So ang recourse po dyan by all means patalsikin si Pangulong Duterte. Pero hindi naman po nila magagawa ng direkta yan because that is against the uh, international law. So kailangan maghanap po sila ng isyo na kung saan magagaw magagawa nila ang gusto nila without uh, violating na international protocols so ito po ang pinakamagandang issue dahil nakakulong si Dilima mananawagan silang palayain at uh, pag sa tingin nila wala nang suporta ang sambayan ng Pilipino sa ating pangulo papasok na dyan yung kudita hindi nila magawa ito ngayon sapagkat nakikita nila na solid ang suporta ng military, ng PNP, leadership at ng sambayan ng Pilipino sa ating Pangulo. Hindi po, kaya hindi po nila magawa yan. But they are trying to do it sa pamamagitan po ng mga oposisyon. Robredo and company. na nagpapagamit po sa Amerika. At ito po yung kanilang negosasyon dyan. Sino-sino po itong mga na oposiso na to Well, of course, number one na po dyan, si Robredo, Trillianis, si Lacson, even Grespo, magagamit po nila yan. Drilon, Pangilinan, yung mga senador po, na nasa opposition kahit sino po sa kanila magagamit po ng Amerika pangangakuan lang po yan ikaw ang magiging pero sa ngayon kasi wala constitutionally ito po sa Robredo so ito po ang dahilan kung bakit mayroong mga bagong panawagan ang United Kingdom at ang U.S. Senators na palayain si Senator Dilima. Hindi po yan malasakit kay Dilima. Hindi po yan dahil naniniwala silang si Dilima ay inusente. Ang tanging dahilan niyan, magamit po nila ang isyong ito para sila ay magkaroon ng pagkakataon na makialam sa politika sa Pilipinas in terms of ousting the incumbent president. Kaya panawagan po natin sa ating mga kababayan, huwag po tayong magpakita na tayo po na binibitawan po natin ang ating Pangulo. Sapagkat ang Amerika po number one, malimbing po yan. Kung maalala po natin, ang panahon ni Marcos, with the edge sa revolution, gusto nilang suportahan si Marcos. Gusto po ng Amerika na ipagpatuloy ang suporta nila kay Marcos with his martial law. Kaya lamang po nakita ng mga ng Amerika na masigasig ang mga Pinoy noon na ang martial law. So, anong ginawa nila kay Marcos? Magpatawag ka Marcos ng snap election to make it appear na gusto ka ng majority of the Filipino people na ang mga nagrarali na yan ay may minority lang yan. Pag nanalo ka, tuloy ang suporta namin sa iyo sapagkat the silent majority is with you. Pero nang bumaliktad si Ramos at si Andrele, nagkaroon po ng EDSA noong 1986. Nakita ng Amerika na military at civilian bumitaw kay Marcos. Ang una pong bumalimbing against Marcos was the United States of America. Anong ginawa po nila? Nagpalabas agad ang ambassador, yung isang ambassador sa Pilipinas ng pronouncement We expect Marcos would resolve the issue without drop of blood. Sabihin-sabihin, Marcos, indirectly, kung gusto mo ng support ng support pa namin, higit mong kailangan sa panahon na yun, huwag kang magpaputok. Hindi nagpaputok si Marcos. Pero, kailangan wakasan na rin ng Amerika ang pamumuno ni Marcos sapagkat wala na itong suporta mula sa military at sa tao. So mismo ang Amerika ang kumuha kay Marcos sa Malacanang at dinala ito sa Hawaii. Ano po ang lesson dyan? Ayaw ng Amerika kay Duterte. Pero Amerika cannot afford na magalit sa kanya ang majority of the Filipino people. Galit sila kay Duterte but the U.S. does not want to gain the air of uh, the anger of the majority of the Filipino people at alam nilang may suporta si Pangulong Duterte from the majority of the Filipino people kaya hindi nilang magawa na si si Pangulong Duterte. Kaya itong mga panawagan, palayain si na palayain si Dela si Delima, ito ay mga floating balloon. Ito ay pasimula nilang sirain ang ating pangulo sa sambayan ng Pilipino. Kung tayo po ay magpapadala sa mga opposition sa kanila at magalit eh kay presidente at nakita nilang wala na itong suporta mula sa masa at sa military, kukudita na po nila yan para makaupo si Robredo anyway po pansamantala mga kababayan maputulin po natin muna magandang gabi at marami pong salamat bilang suporta po na po natin ang ating mga kababayan na subscribe po ang ating youtube channel ang ating paninindigan sa napapanahong isyo ng lipunan. Marami pong salamat at magandang gabi.